Very vocal si Pampanga 4th District Representative Dr. Ana York Bondok Sagum sa posisyon nito sa gumugulong na charter change o pag-amyenda sa saligang batas. Ayon sa mambabatas, paborable ang federal form of government para sa bansa na siyang isinusulong noon ng kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa 18th Congress. Ako po talaga, that's why I voted for President Duterte because I like federalism as a concept. Na yung kita po na Central Luzon will be retained in Central Luzon at gagamitin po ng mga tiga Central Luzon. Also, electing senators by region. Umaasa naman si Bondok Sagum na matutukan ng mga susing opisyal ng gobyerno ang proseso hinggil sa tsa-tsa kasabay ng iba pang mga nakahanay na gawain gaya ng barangay at sangguniang kabataan elections na itinakda sa October 30, 2023. Pero walang pressure? May timeline ba kayong pinakikitunguhan dito? Wala. Well, sana sooner rather than later kasi as things happen, barangay election, dami nang nangyayari, baka hindi po mabigyan ng pansin. Hindi naman ikinailan ng mambabatas na sa liderato ngayon ni Speaker Martin Romualdez na pinsan ng Pangulo, totoong malaki ang pag-asa na solido ang kanilang suporta sa tsa-tsa dahil sa sinasabing mayroong supermajority ang administrasyon. Ma'am, sa leadership naman ni Speaker, the question is how? Kumusta ho? Meron bang super majority ngayon sa kongreso nito? Well, meron. Samantala, inaprubahan na ng Kamara sa third and final reading nitong Martes, March 14, ang House Bill number 7352 o panukalang nagsusulong ng Constitutional Convention para sa pag-amyenda sa konstitusyon. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, prioridad nila na amyendahan ang economic provisions ng saligang batas na naglilimita umano sa pagpasok ng mga dayuhang mamumuhunan sa bansa. Alinsunod daw ito sa priority measures na napagkasunduan ng Legislative Executive Development Advisory sa 8-point socio-economic agenda ng Administrasyong Marcos. Sa hiwalay naman na pahayag ni Senate President Mig Zubiri, hindi umano niya maunawaan ang mababang kapulungan ng Kongreso sa pag-apura ng tsa-tsa, gayong naplansya naman umano noon sa 18th Congress ang ilang batas na may kaugnayan sa ekonomiya. Matatandang una nang nabanggit ng constitutionalist at framer ng 1987 Constitution na si Attorney Christian Monsod na mismong sa Philippine Development Plan, walang rekomendasyon ang mga economic managers ng Pangulo sa usapin ng tsa-tsa. Mismong si Pangulong Marcos na rin ang nagsabi noon na hindi rin niya ito prioridad. If you look at the Philippine Development Plan, there is no mention at all of amendments to the Constitution. In fact, ang sabi sa Philippine Development Plan 2023 to 2028, sabi, we are open for business kasi ginawa na namin to, yung public service law, ease of doing business, lahat na ng mga laws na kailangan para buksan ang ating pintuan. Wala sa Philippine Development Plan. Endorsed by the President. Bakit nila sasabihin kailangan yan? Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to.